Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa tiyaw nagi ko na mga marangasong o di na mga rinarinawakan. Siya kung na di gugurmatan o di na di palilalilangan. Dasal ako kay Princess Analia. Agi ko na Prinsesa Analia ed nasulablabo o magkiragama sa mo. Para bunisi sa kambulingan ka sa tambirengid ka. Ayaw ko na rin kalalamitan no si Kuya Lalo yan. Udini nga rin yan. Sa ginang ko na rin so Lady Green ay na so Pamilya Paska. Sa tiga ko na pa rin si sa Analia, di mo na kasi sa diyangkap. Sa katina pa makinggang ka so lablab ka makiragamasamok. Pinubudi nila bulabagin sa panamay nakanaya pa rin si Sanaliyahin ay nawawli di guri nila bulabagin Pamilya pa sa kanali kong ya'y nakuha na naliya ay sana ulagin sa pamamapinagang kay ulagin ipali ay lalilang ko sana ulagin sarpila di nakaparin siya sana iliyahin saka pambili nga anak ay sana ulagin sa tambira nga dekay ulagin parin siya sana aliya ay sana ulagin amay kaya magindog pambili ay ngang kaini tambira nga dekay idulagin nabang kapakalipat ay sana
nai lia matawai na kapamanay labi-lab nasa kaso di ko karay nilay lanarasay ininwaulo ng kurunay labi-lab ayapi pipirang kaparin siya isa na liya sa kaso di ko karaw sana ulagay nada ako pakiri ay bengay na idulagay sana kawaram buyung sana ulagay inuwi ako ribo na parin siya sana liya mamayo bika